Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. 15 minutos, Idol, alas 7 na po ng umaga at tayo pinagpapatuloy sa ating IFM News. Nasa linya po natin, Idol, ang nabasa ko sa post niya kanina, re-elected na pala na Secretary General po ng PCL Pangasinan Chapter sa katatapos sa eleksyon kahapon. Nasa linya po natin si Consi Aldrin Soriano ng Bayan ng Maldan. Magandang umaga, Councilor. Hello, magandang umaga sa iyo, Idol Bads, at sa ating mga nakikinig ngayong umaga sa inyong programa. Oo, Konsi, kasama din po natin si Idol Mark Espinosa. Anyways, congratulations po sa inyo pong pagkaka-elect ulit bilang opisyal ng PCL Pangasinan. Maraming salamat po at hello po, Idol Mark. Good morning. Good morning po. Dati rin natin kasama ito sa hanap buhay si si Aldrin, no? Isang kaibigan. Anyway, Konsi, ito yung tinatanong namin kanina kasi may mga nababasa kaming post din na actually friend din natin dito si Attorney Magda ng Tayug. Straight voting ba? Lahat ba kayo nanalo sa team ninyo, sa team Pagbabago? Nako, maraming salamat sa iyong tanong, Idol Bads. Sa katunayan, out of 15 elected positions sa PCL Pangasinan Chapter ay 3 lamang po yung kasamahan po namin hindi pinalad na makapasok bilang opisyal. So 12 sa 15 posisyon po ay kasama ng Team Pagbabago po. Sa pangunguna po ng aming Pangulo, si Councilor Arthur Junjun Celeste Jr. mula naman po sa lungsod ng Alaminos City. Alaminos. Okay. Councilor, ito po, para po sa kaalaman po ng ating pong mga tagapakinig po ngayon, lalo po ng inyong pong mga constituents, lalawak po ang inyong magiging po dito, roles po ninyo, duties and responsibilities bilang elected po na Secretary General po ng PCL Pangasinan Chapter. Ano po bang kahalagahan po nito pong Philippine Councilors League po as far as the local government unit is concerned, sir? Opo, tama ka dyan, Idol Mark. Mahalaga po ang Philippine Councilors League, Pangasinan Chapter, dahil po ang Pangulo po nito o ang Presidente po ay uupo bilang ex-officio member ng Sangguniang Panlalawigan o doon sa LGU Pangasinan. Ito po ay mahalaga dahil nagkakaroon po ng boses ang mga konsehal sa lalawigan ng Pangasinan. Ang 478 councilors ng Pangasinan ay may boses sa mga pulisiya na gagawin ng Sangguniang Panlalawigan. Mahalaga din po ito dahil nagkakaroon po ng mayorya doon sa botohan sa Sangguniang Panlalawigan, lalo na po at kasama ng Team Pagbabago ang Team Aguila sa pamumuno naman po ng ating gobernador na si Governor Ramon Mongico III at ng ating Vice Governor na si Vice Governor Mark Lambino. Opo. Anyway, ito po ay pangalawang term yun na councilor di bilang Secretary General ng kung compare po nung last election, kumusta ba? Ano bang mas po natin? Mas naging excitement o ano po dito? Pagkakaiba ngayong election po na ito? Oo, maraming salamat sa tanong mo, Idol Bads. No? Actually, maliban sa pagiging Secretary General ngayon, hindi pa ako nakapag-oath na SecGen, pero ngayon po tayo ang interim Vice President dahil yung Presidente noong nakaraang termino ay nagtapos na. So yung Vice President naging interim President at tayo naman po bilang SecGen naging interim Vice President. At isa rin po tayo sa mga appointed board of director ng PCL Region 1. Doon sa tanong mo, Idol Bads, naging mas exciting ang election ngayon dahil unang-una, noong nakaraang eleksyon, ako po ay walang kalaban sa posisyon na Secretary General. At ngayon po, naging challenging po dahil nagkaroon po ako ng katunggali sa posisyon. At maliban po doon, ang aking naging katunggali ay anak po ng isang board member, isang regular board member ng Sangguniang Panlalawigan. Kaya medyo challenging po ang naging halalan na ito. Pero laking pasasalamat ko po dahil bagamat ganun po ang naging sitwasyon ko po ay pinagkatiwalaan at po tayo ng ating mga kasamang konsehal sa lalawigan ng Pangasinan po, Idol Bads.
Konsi Aldrin, eto po, anong oras po ba nag-umpisa ang inyong botohan? Tapos natapos po dito. Medyo... Ang dami nagtatanong sa amin Oo, kahapon. At saka may mga nakita tayo ng mga kasama natin sa hanap buhay din na naka-standby na rin doon Oo. sa season auditorium. Paano po ba dito, yung naging time frame po ng botohan po, sir? No, maraming salamat, Idol Mark, sa tanong na yan. Sa katunayan, alas 8 ng umaga po kahapon nag-umpisa yung registration para doon sa mga kasamahan po nating konsehal na hindi po nakapag-pre-register. At yung registration po, at doon pati na rin yung pag-aantay natin sa mga konsehal na nakapag-pre-register mula sa iba-ibang distrito ng Pangasinan. Intindihin natin yung mga nasa malalayong lugar gaya ng 6th District at maging doon sa 1st District na dumayo pa po sa Lingayen. Bale, alas 10 or actually alas 11 na ata nag-umpisa yung program proper. Pero bandang alas 3 nag-umpisa yung mismong election proper. At natapos kaninang umaga lang po natapos, kaninang bandang alas 5 nung nagkaroon po ng proklamasyon, alas 5 ng umaga. Naging matagal po ito dahil bilangan po talaga ng bawat boto manually. Oo, manual. Kaya manual. Kaya kahapon pa lang ay naging mahigpit yung schedule ng ating election. Apo, pwede po ba naming malaman po yung total na nag-participate? Kung meron, Opo, kung may meron list, po kayong knowledge mga dumating ng mga councilors. nag-participate po para i-cast yung kanilang boto po sa ating pong ginanap na election kahapon. Tama po kayo dyan. Doon po sa datos na ibinigay kanina ng DILG Provincial Office na tumayo bilang head ng COMELEC ng Pangasinan PCL elections, meron pong 473 na mga konsehal na bumoto out of the total na 478. Actually, yung nakapagparehistro kahapon ay 474 lamang po. Apat po doon ay hindi, apat po sa total number of councilors sa Pangasinan ay hindi nakapagrehistro. Kaya bale, kung titingnan natin, isa po yung hindi nakaboto doon sa datos natin. 473 po ang lahat ng nakaboto kahapon po. Apo, bilang interim Vice President po at incoming Secretary General po ng bagong pamunuan po ng PCL Pangasinan chapter. May we know, sir, for the benefit of your constituents at syempre po sa malalawigan po ng Pangasinan, yung pong nakaraang administrasyon po ng PCL, ano po ba ang naging milestone po nito? At ito pong paparating po na administrasyon po ng PCL, ano po ba yung mga balak pa na isulong po para po sa league ng mga konsehalis po dito po sa ating pong lalawigan? Naku, magandang tanong po yan, Idol Mark. Noong nakaraang termino sa pamumuno po ng aming former president na si Board Member Sheila Perez, naging challenging po ang pagiging officer dahil po sa nangyaring pandemya na dulot ng COVID-19 ay naging hamon po sa mga officers ang pagbibigay ng welfare para sa mga kapwa nating konsehal. Maging doon sa pamimigay po ng financial assistance sa burial at maging sa medical ng mga kapwa nating konsehal. At yun po ay natugunan naman po natin ng mga officers po noong nakaraang termino. Ngayong termino naman po sa pamumuno ng ating newly elected President na si Board Member Arthur Junjun Celeste Jr., ayon po sa kanya, mas paiigtingin niya po yung relasyon ng bawat isang konsehal po sa ating probinsya ng Pangasinan. At aantabay po at susuporta po siya sa mga programa at advokasya naman ng bagong pamahalaan ng bagong administrasyon ng probinsya ng Pangasinan. Ayon po sa kanya, nais niyang magkaroon ng sariling website ang PCL para sa ganun ay magkaroon ng resource or online bank yung mga konsehal pagdating naman sa trabaho namin bilang mga local legislators. At maliban din doon, nais po niyang magkaroon din ng feature o ibida yung mga kapwa nating konsehal na nag-a-achieve ng iba-ibang
accomplishment sa iba-ibang larangan. Alam nyo ba, Idol Mark, Idol Bads, meron tayong beauty queen na isang konsihal na parangalan siya nito lamang nakaraang buwan. Siya ay mula sa bayan ng Basista. Kaya isa yon sa mga nais nating ibida bilang isang konsihal na maliban sa pagiging public servant, pagiging lingkod bayan, ay meron din tayong mga specific areas or field of specialization na tayo rin po ay nangunguna. So yan po yung ilan sa mga programa lamang po ng ating bagong presidente na si Board Member Junjun Celeste Jr. Opo. Anyways, Councilor Aldrin, pagkakataon nyo na bumati, baka may mga gusto sabihin po sa mga constituent natin, sa mga kababayan natin dyan sa Mangaldan, Consi. Maraming salamat sa pagkakataon nito, Idol Bads at Idol Mark. No? Pagpasensya nyo na yung aso ko, tumatol. Okay na po. Nakikisaya po siya. Oo. Pero ang unang-una gusto ko po magpasalamat sa aking mga kababayan dito sa bayan ng Mangaldan dahil unang-una hindi po ako makatakbong na officer ng PCL Pangasinan kung hindi po ako nanalong konsehal sa aming bayan. At nais ko rin pong pasalamatan po ang lahat ng mga nagtiwala, nagsuporta, nagdasal at nagtiwala po sa akin bilang Secretary General po ng ating liga. Sa lahat ng konsehal, kabilang na po dyan yung mga regular members, yung mga ABC or Liga President ng bawat bayan at maging yung mga SK Federation Presidents. Idol Mark, Idol Bats, gusto ko rin pong pasalamatan ang Team Aguila sa pamumuno po ni Governor Ramon Monmongico III, si Vice Governor Mark Lambino, sila Congressman Art Celeste, si Congressman Mark Coangco, Congressman Conrad Estrella, maging si former Bayambang Mayor Cesar Kiambao, at lahat ng mga haligi ng Team Aguila dahil sa kanilang suporta at tiwala po sa amin ng mga leader sa ating probinsya ng Pangasinan. At yun po, makakaasa po kayo na andito po kami na maglilingkod at sisilbi para sa mga lahat ng konsehal ng probinsya ng Pangasinan. Anyway, congratulations ulit, Consi. At for sure, magkikita-kita kayo ngayon o matutulog muna ng mga kasama natin? Sa tingin ko, Idol, mas matutulog muna. Sige, congratulations po at pahinga kayo, Councilor. Alam ko, way to go. Yun ang layman's term sa atin sa mga public service. Magandang umaga, salamat po at God bless. Maraming salamat po. Maraming salamat, Idol Mark, Idol Bad. Salamat po. At sa lahat ng nakikinig, maraming salamat po sa inyo. Mga idol, si Councilor Alden Soriano ang muli nahalal bilang Secretary General po ng PCL Pangasinan Chapter po dito sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala, idol, sa pagpapatuloy po natin. Eye for an eye.